guys, it's me again, Nandel, and welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng isang buttered garlic seafood. Alam naman natin na ang yung Capiz is well known as seafood capital of the Philippines. So, ano pang ginahulat nyo? Dali na, off video ko kay maluto na ta. So, bilang isang taga-Capiz or isang Capizenyo, is paborito ko talaga magluto ng isang buttered garlic seafood. Or, hindi naman palagian, pero minsan lang kasi minsan din mahal yung mga bilihin. So, bago tayo magsimula magluto, pakita ko muna sa inyo yung ating mga kailanganin sa ating buttered garlic seafood. So, una na dito yung ating alimasag, tahong, yung brown or yung lokon, hipon, yung pitik-pitik na tinatawag dito sa Capiz, tsaka yung pusit, at nagdagdag ako ng alimango para sa ating seafood, buttered garlic seafood, tsaka yung mahabang sili, aswete, bawang, sibuyas, paminta, tsaka yung ating asin, at dagdag ako ng soda para sa ating ilagay na huwag tayong maggamit ng tubig, o depende na sa inyong so lahat yan, at tsaka yung ating butter. Bago yan, painitin muna natin yung ating kawali, tsaka ilagay natin yung ating butter sabay sa ating kawali kapag mainit na. So, pwede na siguro to. Mas maganda kapag marami yung ating butter na ilalagay sa ating seafood, para malasap natin yung linamnam. So, natunaw na yung ating butter. Ilagay natin yung ating sibuyas sa ating butter. So, kapag luto na yung ating sibuyas, isunod natin uli yung ating bawang sa ating butter. So, para maging mapantay yung lasa ng ating buttered seafood garlic, timpla na natin yung ating butter. Lagyan natin ng pepper. At ilagay na rin natin yung ating salt. Tsaka yung ating oyster sauce.
ilagay na natin yung ating tahong sa ating butter. After yung tahong, isabay na rin natin yung ating alimasag. Susunod yung ating alimango, sabay na rin natin sa ating alimasag at saka tahong. So, antayin na natin mag golden brown at saka bumuka yung tahong. Pakuluan natin ng 2 minutes. A few moments later. Tingnan natin yung ating alimasag. Nag-golden brown na, saka bumuka na yung ating tahong na inilagay. So, pwede natin ilunod yung ating hipon or yung ating iba pang sangkap doon na natira. So, tsaka ilagay natin yung ating pitik-pitik na tinatawag dito sa probinsya ng Capiz. Tapos yun, after, ilagay na rin natin yung ating pusit. Pusit dito sa ating buttered seafood. Bali, bago ako kanina nagsimula, nilinis ko na lahat yung ating mga sangkap. Kasi mag-isa-isa pa ako maglinis, matagal talaga yung proseso ng ating seafood. Kagaya nito ng itong lukon o yung prawn na tinatawag. Nilinis ko na siya kanina pa bago ako magluto para hindi na hassle sa ating paglilinis ng ating sangkap. So ito guys, ihalo na rin natin yung ating prawn or yung ating tinawagin sangpo. Mukbang seafood. So, after natin na ilagay lahat yung ating sangkap, hintayin natin kumulo at maluto yung iba pa. So, yun na guys. Yan yung ating butter garlic seafood. Malapit na maluto. So, hintayin na natin maluto lahat yung ating ilagay na pusit, tsaka yung ating sugpo. At yung iba pa. So, guys. So, ito na, ilagay natin yung ating hipon. Para maluto na. Tapos, ilagay natin yung ating soda. Right. Yan yung ating gamiting pampakulo sa ating mga seafoods.
So ito na guys, no, kung makikita nyo, ready to serve na yung ating buttered seafood garlic. Isa sa mga lutong capizenyo yung ating pagkain sa ngayon. So, after na malahat ay maluto na, ilagay na natin yung ating siling haba bago natin patayin yung ating apoy. So, mas masarap kapag huli natin ilagay yung ating siling haba kasi mas crunchy yung ating sili kapag sa huli na. Hindi siya malalanta. So, ito na guys, yung ating buttered garlic seafood ng Capiz. So, again, thank you again for watching my vlog and stay tuned for the next video.